Nagbabala po ang Barangay Council ng Ariston East, Singan, Pangasinan na i-impound nila ang mga motorsiklo na mahuhuling may maingay na tambucho. Ito ay matapos makatanggap ng mga reklamo mula sa mga residente sa paglipanan ng mga maiingay na motor sa Barangay Road sa kakalsadahan na ginagawang pampaingay ng ilang residente ngayong holiday season. Sa anunsyo ng Barangay Council, bibigyan pa ng oras sa mga residente upang mapalitan ng maiingay nilang tambucho bago sila manghuli na may karampatang multa ng 1,000 pesos. Ipinagbabawal rin ang pagmamaneho ng mga minor de edad at kabataan na walang lisensya upang makaiwas sa disgrasya. Sang-ayon naman ang mga residente dahil istorbo umano ang mga ito tuwing oras ng pagtulog at iminungkahi pa na ipatupad ito sa buong bayan ng Asingana. Hinikayat naman ng Barangay Council ang pagsunod ng mga residente upang matiyak ang kaligtasan at masayang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. IFM News. IFM News. IFM News.